For today's video, mag-unbox ako ng unboxing my shoes. This is from Puma shoes. So yun guys, charan! Yan, baliktad pala. Unboxing my Puma shoes. So, ilalabas na natin siya guys. So ito guys, yung aking shoes na nabili. So i-unbox natin siya. Yan siya guys. Yan. Soft foam Puma. So, charan! Unbox natin siya. Ayan. Wow! So, ito siya guys. This is my new shoes. Yan. Yan siya. It's Puma. Ayan. Unboxing. Titignan natin yung sa loob. Siya. Yan. Ang ganda siya guys. Dito sa loob kasi ang lambot niyan. Yan. Super soft siya. Yan. Super soft and ito siya. Ganda ng ano niya. This is from siya guys. At titignan natin yung isa. So yan isa. Andun yung isa. Yan. So ito guys, this is my new shoes from Puma. Yan, ito yung isa. Super lambot, kaya nagustuhan ko siya kasi maganda siya. At saka maganda yung pagkatahi niya. So guys, alam niyo kung magkano to? Magkano to is pag isa, kasi ang kasama kong bumili dito is my best friend. Bumili kami, tig-isa kami. So pag binili mo ito ng isa is 565 Hong Kong dollar. So pag i-convert mo yun sa peso, i-convert natin siya guys sa peso kung magkano yung 565. So, i-convert natin siya sa peso. Convert natin yung 565 times 6.50. So, nasa 3,000 pesos guys. 3,672.50. So, pag isa. Pero pag bumili ka ng dalawa is mas mura. Pag bumili ka ng dalawa is pag dalawa yung bilhin mo, magiging ano siya, 350 ang isa. 350 times 6.50. So, 2,275 lang siya guys pag dalawa yung bilhin mo. Makakamura ka pag dalawa. So, yun siya guys. This is my new shoes from Puma. Thank you for watching.